Good afternoon mga ka-tech buddies. May laptop tayo ngayon. Isang uh, HP ProBook 450 G2. So, bale i-upgrade natin from HDD to SSD na 480 GB. So, sa mga may laptop nito, mga uh, message ko yung sa ben niya then is up to 8 gig total so pwede kayo maglagay ng 4 gig dito tapos 4 gig dito ito isang DDR3 L tapos swerte kasi yung may ito isang surplus pero may sticker na ng Windows 8 Pro so mag-install tayo ng Windows 10 Pro kasi valid ito na license for Windows 10. So, sa mga may ganitong laptop, mas dali lang siya i-upgrade kasi naka kasi paret lang yung cover nya. Ang gaya ng mga bagong laptop na yun is i-open mo talaga lahat para lang makapag-upgrade ka. Even mga batteries. so, mga new model ngayon, kailangan magtagang tanggal yung lahat. So, ito, HP na uh, ProBook 450G2 is uh, mabigat siya. So, mukhang durable. So, i kita, uh, i-update natin mamaya after installation ng OS. Okay. body share ko na lang din sa pag uh, exchange ng HDD. ano uh, parit ko na ito sa SSD. So mula dito para mas madali para hindi na kayo malito kung anong posisyon niya Diyan. lipat nyo lang tapos ilagay yung bagong SSD para hindi na kayo malito kung tama ba o mali yung posisyon na pagkalagay so ganitong paraan madali lang sa inyo uh, kung lalo na yung mga mabibilisang uh, uh transaction tapos ito ito isang uh, insulator so huwag nyo tanggalin ito kasi okay dito for heat and anti-static mountain natin yung SSD. Halimbawa po kung kayo ay mag-upgrade ng RAM existing. Halimbawa ito is 4 gig na. So bibili lang kayo ng another 4 gig. Tapos kokopyahin niyo lang yung specs niya halimbawa it. Oh. Um, megahertz nito. Dapat same din sa uh, bagong attach mo na na RAM para hindi sila mata problema so take note din mga katik buddies sa lahat ng upgrades dapat unang una tanggalin mo na yung battery para hindi kayo ma hindi kayo masiraan ng mga components kasi napakadelikado po pag uh, nakalimutan yung tanggalin yung mga batteries kasi po, ito ay magdudulot ng uh, short circuit kapag uh, hindi nyo natanggal tapos may nadikit kayo na mga components, magka-cause po yun yung pagkasira ng laptop. So, after po ninyong ma-upgrade, pwede na ninyo ibalik yung battery.